Dito po kayo makakita ng mga sapatos. Sobrang dami guys. Ayan oh. So, iba-ibang klase yan. Ayan, may mga sport shoes. Ayan, may mga pang-casual. Ayan. So, ang dami nakalatag yan. Tsaka, tawad-tawad yan. Ayan, pwede kang tumawad. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Ayan. So, nagbabalik na naman tayo ngayon. Nandito kami ngayon sa Haraj. Ayan. Kasama ko si Haraj. Ayan, sa likod ko. Ayan. So, dito nga, kababa lang namin sa sasakyan. Kasama ko rin si Ate Mira, yung may-ari ng Jisan Cargo International. Ayan. Ayan. So, mamaya abangan mo ako sa loob ng Haraj, kung anong mayroon doon, anong pwede nating makita doon guys. So, ayan, nandito na kami sa loob ng Haraj. Ayan. Ayan po yung loob ng Haraj. Ayan guys, maraming mga antique na mga pwede nyo mabili. Tapos sa doon banda naman mga damitan yan. So ikot muna tayo. Ayan. Ayan. Yung mga mahilig sa mga antique-antique na mga ano to? Meron na kakaiba na bato yata to. So, maganda pang display oh. Camel. So ito yung area ng mga takuri. Ang dami. Yan. So meron ko nakita ito kakaiba ang display. Ayan. Bigat pala nito oh. Yan, sa mga mahilig sa mga fashion, yan, mga accessories. Yan, marami oh. Dito rin kayo makakita ng klase-klaseng ballpen. Yan. At sa mga mahilig ng singsing, mga fashion yan. May mga ano siya, may mga bato. Ang dami, diba? Ayan o. Mamahaling ballpen. At mga singsing na may mga bato-bato. May mga design pa yan. Ganda, diba? So ayan, dito po kayo makakita ng mga sapatos. Sobrang dami guys. Ayan oh. So iba-ibang klase yan. Ayan, may mga sport shoes.
Ayan, may mga pang-casual. Ayan. So, ang dami nakalatag yan. Tsaka, tawad-tawad yan. Ayan, pwede kang tumawad. Basta, ano, may makita kang sizes mo. Ayan. So, tawaran mo na. Para makuha mo na yung gusto mong sapatos. Ayan, dami oh. So, itong mga sapatos na to, guys, dito sa Haraj, ay mga slightly used lang to. Ayan, so maganda pa. Ayan, tsaka mga branded. Dito mga Adidas, may Nike, ayan, maganda pa. May Under Armour, ano, ganda rin to oh. Nike. Ayan, kung kilala niyo si Anthony Habilia, yung vlogger, yung namumulot dito. So dito po yun, sa lugar na to, Haraj. So pumupunta yun si Anthony dito pag gabi. At dito po yun namumulot ng yung mga tira-tirang mga sapatos, mga damit dito. So tayo, hindi tayo makapulot paggabi na kasi malayo tayo dito sa Haraj eh. Sinadya lang natin to ngayon kasi nga po ay sumama ako sa isang kaibigan ko. Ayan. At gusto ko ring ma-vlog. So ngayon guys, ayan, makita niyan, daming tao, ayan. Daming tao yan. Ayan, so kita niyan, mga sapatos, kung gusto yung mga pang-casual. Ayan. So makukuha na lang yan na mga, magre-range siya sa 150 to 500. So yung mga 500 pesos na sapatos, maganda na talaga yun. Ayan. Tsaka itong mga to, mga leader talaga. Yan oh. So ito lang muna guys, at iikot muna tayo para makita natin yung iba. Yan. So ayan mga kabisdak, dito na yun, yung part na yun ay puro mga damitan yun nandun. Yan. So galing tayo doon. Ayun, at pinakita ko nga sa inyo yung mga sapatos at mga pang sport shoes na sapatos, mga casual shoes at doon banda. So may halo-halo din, mayroon din po doon na mga damit. Ayan. So ayan guys, kung makikita nito, may mga kariton sila kasi nga ay kung may bibilhin kayong marami, pwede kayong magpahatid sa kanila. Ayan, so may kariton sila oh. Ayan, naka-good. Oh. Good. Ayan. So may mga kariton sila guys. Ayan, Capricorn. So ang bayad niyan 500 pesos. So this time mga 75 pesos din sa Pilipinas. So yan, nag-ayos yung isa. So ganun po 'yun. Kung mayroon kang marami kayong bibilhin at hindi kayo makabuhat, so ito lang magpapahatid kayo. Ayan. So 500 pesos, so nasa mga 75 500 pesos, so nasa mga 75 pesos. So guys, dito sa Haraj guys, dito mo makikita yung mga klase-klaseng mga gamit sa bahay, gamit sa lahat guys. At ito dito may mga original, may mga slightly used. Basta lahat ng mga gamit guys dito mo makikita sa Haraj. So ang laki nitong lugar na to. Ayan, so sa tinatatayuan ko ngayon guys ay makikita nyo dito ang mga generator. Ayan. So halos ayan, daming mga generator guys. Ayan. Makikita ito, magagamit dito sa atin na nasa mga gasoline. Ayan, puro generator 'yan. Brother, how much is one? So nasa mga 200 KD guys. So around 30 KD, 30,000 din. Ayan, so pero malaki naman. How many watts this one? How many watts? 7,500 watts. Ang laki. Gasoline. Gasoline, diesel. Gasoline. Ayan. So ang laki, di ba? 7,500 watts daw. Ayan. Makikita niyo yan.
7,500 RX. So Rubin ang brand niya. Made in Japan. Ayan. So, 200 KD guys. Pero pwede na magamit to. So sakop na isang bahay mo niyan na ano sa kuryente magamit mo. Di ba? So kung makita mo rin doon refrigerator banda. So tara ikutin pa natin kung anong mayroon dito sa Haraj. Pero doon sa kanina, yung sa accessories ng mga gadgets, accessories doon, hindi tayo makapasok. Tsaka yung gamit sa mga bahay. Yung like mga kitchen, ayun, mga kitchenware, mga ganun. Hindi tayo makapasok kasi nakpila-pila eh. Ngayon pala ay araw ng Friday, so halos walang pasok yung mga tao. Kaya nandito sa Haraj. Ayan, kaya maraming tao, so mahirap din naman kasi na makisiksikan tayo nila. Wala na tayong keep distancing, di ba? So, ang ating gagawin na lang po ay ikot-ikot na lang tayo dito sa Haraj kung anong makita natin. Yun ang ating i-video. Tara. Samahan niyo ako ulit. Yan, dito po sa sa Kuwait po, sa Middle East, ay kaugalian na po nila na maglagay talaga sa bahay nila ng carpet. So dito kayo makikita ng carpet na bulto-bulto. Ayan. At makukuha nyo lang po ng mura. Ayan, so papakita ko sa inyo yung bulto-bultong carpet dito, guys. Ayan oh. Kita niyo, ang dami. Ayan, katupi yan. Ayan, makukuha mo lang ng 5 KD, so nasa mga 800, 700, 500. Lagay natin 500 to 1,000. Ayan, depende sa laki. So mga yan, mga carpet. Kaya maraming carpet dito kasi halos mga bahay dito, guys, may mga carpet talaga. Kung balian nilang maglagay ng carpet sa bahay nila. So ayan, dami oh. Makita mula doon hanggang dito. Ayan guys, puro carpet yan. So ayan, dito lang yan sa Haraj area or Friday market dito sa Kuwait. And so samahan nyo pa ako iikutin. So ito yung location ng mga carpet. Ayan. So dito naman guys ay location, itong area yung mga damitan. Ayan, dito nyo makikita yung mga damitan. Halo-halo, yung mga pants, t-shirt, long sleeve, lahat. And so may mga bago na mga damit, may mga slightly used, ayan. So dito kayo pwedeng tumawad, ayan, kung mayroon kayong magustuhan. Ayan, so tara, pasukin natin yung loob kung anong mayroon doon. So ayan guys, makikita niyo yan. Ayan, ang dami, puro mga damit yan. May mga pantalon din. So tara, pasukin natin yung loob. Ayan. Daming pumili. Ito, makukuha mo lang ng mga ruba. So nasa mga 35 pesos to 40 pesos to 50 pesos. Lagay natin sa piso. Ayan. So ito yung loob. Ayan. Yung mga jogger din sila. Ayan. Magkano to? Marang ganda eh. Tingnan natin magkano to. Maliit yata ito sa akin. Ayan. So may mga pantalon din. May mga sapatos. Ayan. So may mga pangbata din. Ayan. Pangbata. Nakahangir yan guys. Ayan. So makuha mo lang yan mga 35.
Hanap tayo, baka mayroon tayo makuha dito. Daming mga kabayan. Namili. Ang dami oh. Sa mga sapatos na yan, mga slate reuse na yan guys, pwede mo yung tawaran. Uli, ito yung sapatusan. So ngayon guys, ito naman ang mga bag. Yan. So dito mo makikita yung mga replica na bag. Ayan. Ayan, may puti na pala yung buhok ko. Hindi may edad na. Matanda na, nagpapaano lang na may edad na tayo. So ayan guys, makikita nyo dun sa likod, ang daming mga bag ng mga pambabae. Ayan. Saka doon, ayan. Puro mga bag yan guys. Ayan, makikita yan. So, pwede kang pumili dyan, pwede kang mamili at tawaran mo. Ayan. So, di ba? Kita nyo, ang dami. Iba yung doon niya, oh, nagkatawaran na sila eh. 150 daw. Yung mga bag na to. Dito mga branded na mga bag guys, pero mga ganda ang design. Ayan. Ayan. Marami yan doon. So mayroon talaga ditong lugar na yung mga slightly used na mga bag. Ewan ko kung saan yung banda. Doon yata. Ayan. So puntahan natin mamaya doon. Ayan. Pagkatapos dito. Ayan. So mga bag. Ayan. Mga replica to, mga replica. Louis Vuitton na replica. Mga Gucci din. Itong branded na to. Yung brand to. O alam. Yan. So mga bag yan guys ha. So dito sa kinatayuan ko mga bag ko yan. Yan. So punta naman tayo sa iba. Tara. So next guys, ito yung mga lugar. Yung lugar na to, ang kinatayuan ko na naman ay ito yung mga slightly used na mga damit, mga bag. Pero mga original lang itong mga nandito guys. Pero mga slightly used sila. Yan. So ayan, mga bag makikita mo yan. Puro mga bag yan. Pero mga original yung mga yan. Yung mga slightly used lang. Ayan, yung nakasabit na yan. At yung, dito naman sa kabila, mga damit yan. Pero may mga signature. Ayan. So tara, samahan nyo ako, pasukin na naman tayo natin uli yung sa loob nito. Tara. So ngayon guys, dito naman tayo sa lugar na mga kurtina. Ayan, daming kurtina guys. So ayan. So mula doon po, yan, mula doon papunta dito sa likod, and mga kurtina po yan. And so dito kayo makakahanap ng mga kurtina, ng mga magagandang kurtina guys. Ayan, dito sa lugar na to na Haraj. So tara guys, ayan, pasukin natin yung loob. Ayan, daming mga kurtina magaganda guys. Ayan o. So, mga kurtina yan. Ayan, puro yan mga kurtina. Ayan. Ganda ng mga kurtina. Ganda mga, at saka mga kapal oh. How much this one? 6 KD, 2 piece? Yan, so may papakita daw siya sa akin. Mga kapal ng mga kurtina. 6 KD, 2 piece. Iba yung tila niya. Ayan guys, mga kurtina yan. Puro kurtina yan. Ayan. Mga kurtina. Mga kurtina yan dyan. Ayan. Ito. Ayan. Mga kurtina yan dyan.
Lightful kayo ang ilang kuan kurtina ba. Yan o. Diba? So ngayon guys, parang naikot na natin ang Haraj, pero hindi lahat kasi sobrang laki kasi nito guys. So tumawag na yung kasama ko na makita na kami uli. So sa sunod guys, ayan, pag hindi masyadong maraming tao dito guys, babalik tayo at mag-vlog tayo at mamulot din tayo ng pwede nating maipulot. So dito na lang muna ako guys, at sa pag-iikot ko sana po ay na tawag nito, sa pag-iikot ko ay nag-enjoy kayo guys dito sa Haraj. Ayan, at hindi na ako magtagal, at ayun, sa sunod kong punta dito, ayan, sana ay maikot natin lahat. Ayan, so ingat po kayo. Ayan, sa mga hindi po pala nakasubscribe sa aking channel, ayan, please subscribe po. Ayan, at please po paki-click po yung notification bell para ma-updated kayo sa ating mga next na video. Mabos guys! Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.